parts, kagagaling na namin ng Manumpati. Dito na naman kami ngayon sa Tingib, yung bagong beach resort dito sa Tingib. Sa Antique Amor sa Tingib. Ng Tuesdays kasi walang cook. Ay, pero sa ibang araw, bibili lang sa labas. oh, bumili na nga kami. Bumili namin ako ngayong binok namin nung isang araw. Kaya bigyan, mabait yung ano. Ano, Marine Sanctuary pala yan? Nasa kayo, dala kayo. Ayun, dito. Pasok kayo. Nag-rent kayo? Nag-check out na sila. 4-4, pero 40% discount. Nasa 2.5. Ilang tao? Yung binok namin na nasayang, 2 isla. Ito yung Antique Amor ng Pandan Antique. Yan o, bila nila o. Ganda, mga parts. Ngayon, pwede pala magluto dito, pwede magbaon. May lutuan din o, yung kwarto. Yan o. Itong Antique Amor na to, yung may-ari nito, meron din sa Boracay ito na resort. Yan. Yan o, laki. Anong pagkain nyo? Ewan ko, yung sabi nila namin ng binuguan dun din kami. Kasi ano sila ngayon? Yung hinintuan natin doon sa Rosario, may langka, may gabi, may kung Bili lang ako ng kanin. Bili ka ng kanin. Doon ko man luto oh, kaso mabilis uuwi na tayo mamaya.
Sila yun. Sila ano. Ay, isang gabi lang naman sa akin. Makinig ka sa akin dyan. Wala ka dyan sa disco. Ano, Kenneth? To the camera. Hi. Maraming puti ng buwangin. Maliksi lang pero alam yung part na pagkapiskuhan sa sariwa. Mga isa ito sa scuba diving spot ng Pandan Tiki, mga parts. Tingip. Sumunod na balyo, duyong. Tingnan mo yung tubig. Tingnan nyo yung tubig dito, parts. Baka ito, ano na to, mayroon lang ulas ito, mga parts. Ito parts, itong resort na to, itong Antique Amor, may mga puno ng kahoy parts, puno ng malilim. Sarap dito parts. Ayaw maligo? Sa labor sa Baypay, nakalagay sa Baypay. Salamat. Samahan ng labor sa Baypay. Saan? Meron dito?
Hindi nakalagay sa sama ng labor sa baybay, nakalagay sa labay. Ano ba si Mason? Ibalik mo na lang tayo. Pwede ka na dito fresh. Para makaligo si mama. Pero yung kuha ko dito. Last adult. Altay, tayo lang. Maray nga rin ako. Sabi, pero sige, kaso sayang eh. Minsan lang. Napaibig na talaga ng mga kasama ko. Sabi niya, sayang naman. Matulog na tayo dito. Yung ticket namin na-revoke. Dapat uwi na kami ng Manila kagabi. So, sa ganda ng Antique Amor mga parts. Grabe. Mapa-sunrise, mapa-sunset dito. Grabe mga parts. Nasa alas 7 imedya na mga parts. Nung araw, 13 years old ang edad ko kasi pumunta ng Manila. Hindi ko talaga na halugog itong mga baryo-baryo natin dito sa Pandan. Ganito pala kasarap. Yan o. May-ari ito, taga Switzerland, itong Antique Amor. Yung babae, taga Tangalan na pala. Pero grabe pala, taga dito parts. Tahimik.